Yes, sa wakas. Open na rin po uli yung zigzag road. Pwede nang daanan papuntang kasi dati po na-close to pag galing po ng Bicol. Ngayon, pwede na pong daanan. Kaya mas madali ang biyahe pag dito po ang daan. Masyadong bantay yung makina nga. Gura, kada gura. Pag ano, naiwan yung puti. Go! Lubag-lubag grabe yan. Walang bantay, umulan dito kanina. Kasi
mabilis ano? Mas mabilis yan. Alam mo, nasa taas na tayo. Pag doon tayo sa kabila, wala. Bumagan. Baba na. Sa kabila, o kananda. Dagat, o ano? Isa.
mabilis talaga dito dumaan. Kaya maganda. Ngayon lang na. Balik na naman, yung dito naman hindi pwede pumasok. Oo nga. Motor lang, ha? Oo. Ito naman, sabihin. Pagpa punta doon naman, hindi pwede. Kaya pala may ano, one way, may naka ano. Ha? Hindi pwede. Daming ginagawa sa taas eh. Motor lang ang nakasalubong na. Oo. Okay. Kasi madami ginagawa dun. Nice. Dito tayo sa baba. Mas mabilis yung biyahe natin pag galing sa Sigsag Road.